Meron natin ito yung angular sa tutubo. Hindi natin yung view. Yes sir. Time check po natin 6:26 ng morning. Bago wala pasok na yun. Sumpo. Bukas. Yung ano sana, yung kasama ko yung mga karaders ko po, yung pumunta kami sa Suwali Charity, matapos sana yung pupunta kami sa Mapitan nun, diba nakasangunan nun, diba di rin nito yung ulan, basa-basa na kami, hindi kami natuloy kasi ano doon, nakakatakot daw pag madulas ang daan. Buti naman, hindi ko natuloy. Sa pupunta kami ng Angulas, tapos nakasangulan. Hindi ka rin makaka-video, makaka-picture. Kasi kung nakasangulan, buti naman. Ngayon, pupunta ako na yun. Kasama ko si Mrs. Si Alpha ko. Sulong rides namin dalawa na yun. Rides. Ganun muna tayo mga guys. Walang gas doon sa taas ng bundok. Ay. Gas tayo. So, gutang tayo. Ito yung napat. Sir, ano yun? Untuk. Ya bos, mana? Bayad ka na? Nagbayad ka na? Sige naman ba? Yun o, 200. Yes sir. Tayo sa Mapita natin maganda. sir. Good morning. Saan po sila, sir? Sir? Saan po sila? Saan? Napita po. Saan po Napita. dito? Taga saan po ba kayo? Bago pa sir. Nagpupan kami naman, sir. Lagpas lang ng tulay tapos po yung to Barangay Lawag. Saratan School dito. Banda dito sa kanan. Ganun sir.
Sige, sige sir. May lisensya Hindi na. na? Oo. Sige. Salamat sir. Thank you. Thank you sir. Yun, makita. Yun o. Dito pala. Nakatago. Nakatago pala yung barangay ng Mapita. Guys, dito na tayo sa kapasok ng Mapita. Mapit na tayo guys. Mapit na. Started. Time check po 7:16. Ang time natin po ang umaga. Uy, grabe. Baka ng pakyan. Kaya ba to? Anak. Parang sa Baguio. Grabe, 42, 43. Bakit? Ano ba yan? Grabe pala dito. Ah, ganda. Ano, kape? Kaya, bis. Kaya, masih, kaya. Akyat. Grabe. Masih. Maganda pa dito pag pag walang pasok. Ayan, mga kasama mga riders. Tayo lang. Hey, ahon! Ahon! Kaya! Wala na! Oh, ganda! Grabe oh! Sulit! Yes! Ganda guys! Grabe ganda dito guys! Punta kayo! Ano dito? Pagod ko! Sulit yung pagod! Kaso lang, dahan-dahan lang. Daming bankingan. Buhangin. Buhangin oh. Yan, ahon lang ulit. Ahon. Ahon. Ahon.
Kabila yan yun. Grabe na dito. Kita ba dyan? Grabe no. Tayo. Guys, grabe hangin dito. Ito guys. Tatak ng hangin. Ganda dito ang matbay. Kaya nila oh. Oo. Grabe, ganda. Pala to. Bakit? Ha? Hindi! Anong ginagawa mo? Itinang ko lang yun. Malayo pa to. Oo. Hindi pa dito yun. Kala ko mayumang ko na dito. Nakakatawa ka naman. Akala ko mayumang ka dito. Dito ka na mayumang doon. Dadaanan kita mamaya. Itinang ko no, may agila oh. Yun oh, eagle. Oh, eagle oh. Guys, may eagle po oh. Philippine eagle. Gandang lipad niya oh. Ayan, ayan na. Malayo pa ito. Oo, makakape pa tayo dito sa dulo. Kape. Guys, ito magkape. Malapit kasi. Ang mga tourist oh. Doon mga tourist dito. Tourist pa dito. Pasok tayo pa na. Parang sabi dito. Sabi ang dito. Matingin pa rin dito sa babi yan. Oh. Grabe. Tayo na ito. Tayo ni taxi. Namasay. Kaya na. Tayo may bag drive.
Grabe ang daan dito pala. Ang ganda ng daan dito oh. Kawawing gulong. Tanda lang guys. Yun, ikot oh. Baka ano, baka tuktukin kaso oh, ikot oh. Ganun ikot. Bakit pala dam dito? Hindi, wala palang daan. Ang ganda ang daan dito pala. Grabe oh. Lalalala. Yun, sa wakas, saan kapunta tayo? Ha? Ito yun. Yung motor natin. Ay, maglagat tayo pala. Oo, dito na tayo. Baba ka na. Doon tayo sa kabilang EDMAX din. Ay, dito pa tayo sa kapihan. Guys, dito na tayo. Ano yung nandun? Architect doon. Bakit? Saan nga naman mo sa masasakyan doon eh, Melbourne? Hindi, mabalaga na tayo. Baka... Guys, oh. Akit tayo. Si Mrs. umakyat. Ganda dito guys. Grabe, sarap ng hangin. Peace na press. Pagod na si Mrs. oh. Yan, dito mga ibang riders ata. Lakas ang hangin. Grabe. May kubo.
Coffee. Sige ka lang. Tara guys, magkano tayo? Cut noodles, malamig. Malamig dito. Ganda oh. Taas ng paglugan. Pahinga muna kami. Ito, nasa dito. Ganda. Tao po. Di ba rin dyan Ganda dito. Wow, relax. Relax, natumba. Dapat nandang isang may kowa doon. Yung saging po dito daw yung saging. May bunga. Ay, oh, may bunga. Saging. Ganda dito, guys. Ay, ito na yun. Grabe, ang ganda. Patayin ito, guys. Ito po yung mapita. Balik na tayo guys. Ganun dito yung timira. Walang virus. Dito guys oh. Walang dumadaan. Lakas ng hangin. Grabe oh. Sarap lang dito guys. Hindi pa. May eagle oh. Ito mo siya. Philippines eagle.